Hi guys, it's me again, Meron Kusinera. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. Thank you so much. At eto ang ating mga ingredients na kailangan. 1 egg, half cup butter, walnuts, raisin, almonds, zest orange juice, at ang ating flour. Haluin lang natin lahat. Alam niyo kung bakit ako gumamit ng mixer? Tinatamad ako magmasa. Masarap magmasa pero tinatamad ako that time na gumagawa ako niyan eh. Parang napagod ako. Yan, ihalo natin, ihuli natin ang ating butter. Yan guys, yung ating almond saka yung ating walnuts, paliitin lang natin, paanohin natin ba, medyo pinuhin natin ng konti. Saka yung ating raisin pala, tinanggal, 'di ba binabad ko yan binabad ko sa orange. Tapos mga siguro half hour tinanggal ko uli. Kasi yung juice, yun ang gagawin nating yung kakaramelize natin doon sa sugar. Tapos saka natin ilalagay mamaya sa ibabaw ng ating bread. O diba? Tatanungin niyo ako kung anong pangalan nitong tinapay na to, hindi ko rin alam. Kasi invento ko lang to. Naisip ko lang to kasi yung mga ingredients na mga nandyan, yung nasa ref, nag-iisip kasi talaga ako kung anong pwede kong gawin dito eh. Yung amo ko kasi, yan eh, kung ano lang yung niya, pag nagamit na ng isang beses, hindi niya na yung gagalawin. So ako naman, since ako ang nasa kusina, pakikialaman ko yan, hindi naman niya nakahanapin na. Masayang lang yan. Kaya yan ginawa ko. Pero masarap siya guys. Ayan. Spread lang natin ang ating walnuts sa kayang ating almonds. Next natin ang ating raisin. I-roll na natin guys.
A few moments later. Ito na nga guys, ready na ang ating inventong tinapay. O diba, anong masasabi niyo dyan? Thank you so much for watching guys. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. Thank you so much. At ito ali ang iyong Maria Kusinera at nag-iiwan ng katagang. Pwede nyo akong mahalin, hindi nyo ako pwedeng angkinin. Bye!